can I get your love? How can I make you smile? Yo, mga people naman dyan, mga people. Bakit na intro? Yo, what's up? This is Zboy Montebon, and here's another video. So here's the Tagalog video for you people, kasi baka sabihin niyo na hindi ako marunong mag-Tagalog, and joke lang. Mahal ko yung Bisaya, pero gusto din natin ipakita sa mga videos ko ay minsan din na nagtatagalog din naman tayo. This video is about haul. Taka, haul pala, haul. This is a haul para sa mga pinamili namin, 'di ba? Nakita niyo yung vlog namin ng mga bros ko na bumili kami ng mga ukay doon sa yung naglalakad kami, tapos bumili kami ng mga ukay. So, ito na, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung mga pinamili namin ukay doon. So, tara na, tingnan natin. So, ito yung bag na pinamili namin sa ukay. So, plastic. Ito yung kalaki na plastic yung binili namin. Yung binigay sa akin. So, guys, para akong naubusan ng damit, tapos binigyan ng sa evacuation center, diba? Parang ganun mga bro. So, ito, start na natin kung kunin. First up, itong parang polo na parang jacket na ata to, na maganda kasi ito kasi meron siyang parang bear na nakalagay dito. Ayan, parang amazing din eh. Sige, i-try natin siya, Ito na mga people, ito. Diba, grabe tol. Saan ka makakahanap ng ganda kasi naman mga bear, diba? Alam mo ba kung magkano to? 10 pesos bro, 10 pesos. Binili ko sa 10 pesos bro. Na parang mamahalin bro. Tingnan mo. Jack, peklos, guro to. Tingnan mo. Grabe bro, grabe. Next up naman sa ating haul dito, itong printed na parang long sleeve. Na ewan ko, nagustuhan ko siya kasi uso ngayon sa Instagram tong mga mga pa-printed na polo, gano'n. Natin. Tapos ito na siya guys. Ito na siya. Diba? Super. Wow. Grabe ganda nito. Parang pa-Instagram lang, diba? Tingnan nito. Galing. Alam niyo kung magkano to? 5 pesos, 5 pesos. Susunod. Ito. Naisip ko kasi yung parang pang-gaming yung ganun. Grabe. Try natin. Ito mga bro. Ito, yung parang pantulog. Yung parang pantulog lang, di ba? Tapos, tingnan mo naman. Diba? 5 pesos lang. 5 pesos. 5 pesos. Susunod naman sa ating haul ay itong black na jacket. Grabe. So bros, ito na yung black na sinasabi ko sa inyo. So ito, black jacket siya. So hindi kasi ma-emphasize kasi ito. So black jacket siya na diba? Napakukit lang. Navy kind of shirt na basta, tingnan nyo na lang. Ito na yung sinasabi ko sa inyo, parang navy na pangit na siya tingnan kasi meron ako t-shirt sa loob eh. Kasi hirap kasi tanggalin ba. So ito na siya, ito yung navy na parang sinasabi ko sa inyo na parang siyang lousy na shirt. So guys, ito yung last but not the least sa mga binili ko. Yung pinakagusto ko. Zara Men bro, Zara Men. Na-focus ba? Ayan. Zara Men. Hi bros! Ito yung sinasabi ko sa inyong Zara Men na shirt. Although mainit siya, hindi siya bagay sa temperature ng Pilipinas kasi napaka ng cotton niya, parang pero bahala na, basta ka OOTD sa Instagram mga tol. So ito siya, tingnan niyo. Ayan nga po yung mga nabili namin sa haul namin. So parang nagastos ko doon ay
dalawang tigti 10 pesos, so 20, tapos limang 5 pesos, 25 plus 20 equals 45. So, yun yung mga nagastos ko sa haul ko. So, sa 45 pesos ko, meron na akong itong damit na pang OOTD. So, ayun. Thank you. Subscribe to my channel, like, at saka gawin nyo na lahat ng gusto nyo. Comment kayo ano pang gagawin sa buhay nyo. Yo guys, mga Bisaya na ako nga mga amigo dira. Bisaya gapon ko na agi, bisag Tagalog ko dira. Isuwen na ako magtagalog kay para nasi uban bang mo-subscribe na ako mga Tagalog sad ba kay dahil sa kayo nung sa kasabot ang uban ba. But ay mo kabala ka kay nagapon ko yung mga videos ni Bisaya gihapon, but I'm still looking for the best nga kanang language nga kung gamiton. But all in all, thank you for the subscribes all sa tanan-tanan ninyong mga gipang ko ana ko. I'm just really happy nga nag-start na ako sa YouTube na ako, and hope soon daghan pa kog ma-share ninyo ang contents, and yeah, I'm so happy. Bye bye.